Ah! Namiss kita. Matagal na kitang hindi nakain, do. Oh my God! Saging talaga siya, guys. Akala ko fake. Ay, napapagid naman siya. Ay, napapagid, guys. Napapagid. Hindi yan mapagid. Kasi napitirito siya ng oil niya. Look. Good morning, Philippines! Good morning! Today is Wednesday. Hi guys, oh my God, it's freezing outside. Alam niyo ba kung anong degree ngayon? Grabe! As in, wala akong masabi. 18 degree daw. Pero may hangin, so that means ano siya, mas sobra pa, maginaw pa. Biyanan ko andun pa sa taas. Tignan niyo to guys. Pagdating namin dito kahapon, ito yung binili ito yung binigay ni Tami. Para daw sa kanila. Oh my God. Poor ducky duck. Nandito ako ngayon guys sa ShopRite. Bibili lang ako ng ano. Oh my God. Nakakatakot naman ito. Katabi ko pa naman. Nag-anda. Anyway, so ayun. Ay, meron naman silang langka. Another langka. Ano ba? Mahal naman ito eh. Ang mahal. Hanap tayo ng makakain natin. Nag-request si Tami ng alcohol. Para daw sa bathroom niya, sa house niya, sa bahay namin. I think ay dito siya dito. Okay guys, tapos na ako. Bumili lang ako ng ano ng pork belly. Ba't ito ganun? Pork belly and pork neck bone para sabaw and yun, and saka cabbage and then alcohol para kay Tami. And then let's go. Kunin ko lang yung aso and then we're going home. We are going home. We're going to see Dimples. Habdi. Dimples and Habdi. Nice, nice, no. Do your business. Do pee-pee, Misty. Do your pee-pee. You don't wanna pee-pee? You go pee-pee first. Tignan nyo si Roxy. Mag-enjoy talaga siya sa snow. Look, nag-pee-pee yan. Look, nakikinig, no? Nakikinig, Timothy calls. Okay, let's go. Come in. Let's go. Come in. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Poo-poo. Okay. Let me call Dada before Mama go. I need extra. But anyway. So, yun. Hala. Ginoo ko, Lord. Ito talagang mga sakyanan dito. Mag-away talaga sa dalan. Okay. Are you guys ready? Okay, I'm going to text Tami, guys. Ang dami kong buhok. I'm worried about the cat, guys. Kaya nagmabadali. Can you imagine yesterday, morning and night, and then today, if I don't leave now, it would be... It's not good leaving them, guys, because, oh my God. Can you imagine? Hello, guys. I am back to Tami and I's house. Tami and I's house, our house. Ang mingaw dito, mingaw. Walang sound, walang TV. Pa-TV tayo, pa-TV. Guys, oh my God, bulingit pa ako, guys. Pa nga ako nagbihis. Gutom eh. Gutom eh. Nagulat ako sa'yo, bag. Kalit man kag umambak, ha? Tikman nga natin to. Alam kong spicy to. Jalapeno. Masarap na ang hang.
Hindi magkaya. Spicy. Inom na akong tubig. Never eat jalapeno again. Icicles is good for too spicy. Yung aham, bale. What? And I'm going to start cooking later. Mag-ano muna tayo, mag-sit up sa chat link, yung cable na binili ko. Chat link yan. Yun. Bago natin malabhan itong cellphone, patay tayo dito. Nagbihis ako ng very comfortable na sweater, guys, dahil alam nyo naman, hala. Sobrang ginaw ngayon, guys. Nagda-drive ako, guys. Alam nyo ba? Oh my God! Ba't palagi kang naka-on? Hindi naman kita ino-on. Ino-on sa diha. When I was driving, grabe, nafe-feel ko yung sasakyan, guys, na gano'n, no? Dahil ang windy, grabe. At kapag natatakot na ako, sabi ko kay Roxy, agay, hala, hala. Si Roxy naluluka sa likuran dahil sabi ko, hala, hala. I think ang inisip ni Roxy, ano naman sa mama, uy, bakit naman naghala na sad ka? Nag-drive ka man. Every time I said hala, hala, sabi, si Roxy gumaganon-ganon. Natakot din dahil sa hala ko. Hindi ko na kayang mag-film ng 2 video ngayon. Yung sa tawag nito, yung sa mukbang. Muna ako, mag-adobo muna sana. Magkana ako, mag-adobo ba? Kaso hindi na, ano lang oras? So 5 o'clock na. Hindi na kaya ng power. Katatapos ko lang nag-exercise, guys. I always do exercise, guys, something like, you know, like that. It's not a hard thing to do when you're doing exercise, especially if you focus here and here. You do sit up. If you cannot do sit up, put your foot under something hard that you can get up. Forget that I have laundry. Good morning, guys. Katatapos ko lang naligo. I'm talking to Tommy. Look around on what it takes to sell stuff on Amazon. How to sell stuff? Right. You have to be affiliate. Okay. So see what's involved in it. Nothing. You just have to register and put your product in. And you have to have... Years ago, I used it engraved from all kinds of glass. Okay. So people, like, I went to somebody's house and engraved the whole wall. Made a whole wall of mirror. Engraved the whole wall. Tapos lang namin ni Tami nag-usap. Oh my God, do we have really to talk like that really long? Hello po sa inyo, guys. Ito, guys, nagbo-boil ako. And, alam nyo ba, I think hindi pa siya sobrang matamis na yun. Magpirito tayo ng shrimp paste with tomato. Because I have a tomato right here. I will do that. It's gonna be good. It's gonna be good. It's gonna be good. It's gonna be good. Konti lang na tomato. Half of this tomato. Konti lang. Ikakat natin si tomato. And then, kunin ko yung buto ng tomato. Yun yung gagawin ko. Kasi ayaw ko yung... Kasi ma-watery kasi, di ba, yung tomato. Mas watery siya pag meron siyang yung laman talaga. I-wash natin to. Yun. Magpirito tayo nito. Ang saging lulutuin natin yan hanggang maluto. Na-miss ko to, guys. Ito yung imumukbang natin. Kung gusto nyo makita, guys, please watch sa Food Time. I-research nyo lang siya sa YouTube Food Time. Makikita nyo yung, basta pag-type nyo yung Food Time, ako yung makikita ninyo doon. Iwan ko, bakit? Bakit ako yung nasa research top bar na? Aray, hala! Tanawa lagi ba? Na matamakan, madyod ka ba? Kadugayan ba? Konting oil. Well, it's nice to have a little bit more because it's olive oil. Extra virgin man ito. And then, ilagay natin si tomato. Lagay the tomato. On. Ito na lang yun, guys. Gusto kong pumunta na naman sa Asian store. Gusto kong pumunta sa Asian store para bibili ng ganito. Masarap talaga, guys. Meron sila, marami silang klase, pero ang binibili ko talaga is
Ginisang bagoong. Yan ito. Yan yung binili ko palagi. Bilhin ko palagi. Ang sarap guys. Grabe nito guys. Ito guys. Masarap yung mango dito. Yung kamote. Masarap. Okay, latain natin itong tomato. Para mag-spray. Yay! Sarap! Grabe. Maghintay na lang tayo dito. And mukbang tayo! Mukbang! Yung sabaw ng ano ba? Nung sinigang. Sabayan natin, guys. Oh my God. Let's see. Ay! Init! Huli moly! Init na dyan na. Uy, kaya pag ulang ko na ni mo gikuan. Pag ulang ko na ni mo gihaon, talam, day kaday. Talaman kaday. Nagpataka lamang kaday, day. Hala, oy, na-miss kita. Na-miss kita, do na nga, do more. Na-miss kita. Matagal na kitang hindi nakain, do. Oh my God! Saging talaga siya, guys. Akala ko fake. Guys, saging talaga siya, guys. Grabe, guys. Oh, masarap ito sa alamang. Boring siya, guys, kapag kainin mo siyang ganito. Boring. Pero may alamang naman tayo. Hindi ito boring. Mainit kasi, guys, kaya ginanito ko. Huwag niyo sabihin na maarte ako. Ayaw ko lang talagang mapasok, guys. Ang init kasi, guys. Very clumsy pa naman ako sa mainit, guys. Makabusog ito, guys. Alam niyo ba, saging? Kakain ka ng 3, 2, busog ka talaga nito. I guess I have to bring the dog here. Roxy was crying. Ang patayin ko doon rin yung TV sa baba kasi naka-on. Wala naman ako doon. Hello, Tush. Let me kill the TV first and then you can go upstairs. You can go up. Let me kill the TV first. Not kill. Shut off. Shut the TV off. TV off. Okay, let's go. Let's go upstairs. Go. Come, let's go up. Come here. Go, let's go. Go. Keep going. You keep going. Oh my God, yung sakit ng paa ko. Hindi ko talaga gets kung bakit yung paa ko, yung dalawang paa ko now is masakit. Nag-edit ako ng 2 video. Naka-upload ako this morning. Anong time na? 1 o'clock na. And naka-edit na ako ng 2 video. And start na naman tayo sa isa. Yan. Oh my God, let's go downstairs. Yung time na busy ka, hindi mo alam na alas 3 na pala. At saka itong 2 tulog doon sa filming room ko. Okay guys, magluluto ako guys. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Humba ba? Adobo man ito. Marami nagsasabi. Every time nagagawa ako ng, sabi ko humba, ang sasabihin ng iba, hindi man yan humba, adobo man yan. Ano lang naman hindi ito, guys, hindi pa ito makamatay, guys, kasi 2 hiwa lang. 2 hiwa lang ng pork belly. Oh my God. Hiwain ko siya. Tammy told me to cook it like the crispy. Because I think gusto ni Tammy yung mga ganon, i-crispy and then lulutuin. Ganon. Pero, naisipan ko, wag na. Mag-oven pa. Ganituhin na lang natin. Look. Ito yung gamitin natin. Itong mahait-hait na may ano siya, may bukog. May bukog sa ilalim ng lutay. May bukog. Ay, naku, yung pork belly na may bukog ba, nakakaloka. Ay, naku, talagang buhay na to ba? Kailangan pa talagang bukog-bukogin. So, itong bukog, itong bones, ilagay natin dyan kasi naman hindi natin pwede ilagay dyan. Okay, yun. Sarap nito, guys. Humba, guys. Pero sabi nila, adobo lang daw ito. Pero itong sa akin, hindi ito humba at adobo. Lotong ito, lotong iwan. Yung parang ilagay lahat. Anong dapat ilagay? Lutong iwan nga eh. Diba? Lutong iwan. Si Hubs, nagugutong na si Hubs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 hiwa lang. Okay na to. For mukbang. Hindi ko man ito kakainin in one kain. No? Kuha pa tayo ng garlic. Ito lang guys, tomato. Alam niyo ba kung bakit gusto kong lagyan ng tomato?
Itong tomato is pang dagdag season ito. And ito, ganituhin ko lang, ikat ko siya half. Ganyan. Garlic. Di mo o kalibutan. Nabidu-da-di-da-di-da-dan, magkakasunduan. Dudududun. Ang ilagay ko ng marami is, alam nyo na, kung ano yung gusto kong madaming ilagay. Alam nyo na yun, di ba? Paminta. As in, hindi ko siya i-grind ng sobrang maliit. Gusto ko maliit, malaki yung pagka, ano niya, parang buo pa rin siya nakalabas dito sa, ano ito. Mas gusto ko to talaga. Guys, ay naku Lord, I love paminta. I don't know you guys, but I do love paminta. Yes, ang dami, guys! Ang dami! Marami talaga. Hindi man marami kasi lagyan pa natin ng ano? Suka, diba? Suki. And then, kung meron kang lime, huwag yung lemon, lime. Kasi kakaiba ang lime. Siya, oh my God, buti na lang. Lagyan ninyo ng lime. Itong gray na malaki, kasi wala tayong lemon na maliit dito, diba? Sa kanila ang ngalan lime, pero malaki. Lemon, lime, pareha lang yan. Malaki lang dito. Huwag yung lemon na yellow. Pangit yun. Dahil meron na sayang tuyo, suka, and yan yung lime. Lagyan natin ng konting tubig. Konti! Guys, konti. Guys, yan siya. Yan. Takipan natin para yung, kapag yung parang moist niya is, ma-mix siya doon para, look, yan. Malaki from Costco. Yan. Oops, yun. Pabayaan ko lang siya, guys, na ganon. And yun, hanggang talagang ano na siya. Pabayaan ko lang. Lagyan natin ng sili. Ito yung tusluan natin. Tusluan ba yun? Dipping sauce. Ito na siya, guys. Hindi siya ano talaga. Yung, ay, napapagid naman siya. Ay, napapagid, guys. Napapagid. Hindi yan mapagid. Kasi napitirito siya ng oil niya. Look. Luto pa more. Pabayaan natin yan dyan. What are you doing up? What are you doing up here? You're happy? Where are you? You happy Mama opened the gate? You happy you can come up here anytime? Oh, you happy? Huy. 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 You happy, love love. My love love's happy. Huy. Come here, up here. Come here. Come here. You guys are happy, huh? You guys are happy. Tush. Yeah, happy. Are you happy? You happy? I give you Bunsi, right? You eat your din. You're a good girl. Yes, the two of you is a good girl. Eat the din, huh? You did. Yes, I gave you the Bunsi. You did. Hi guys, good evening. Hold on. Nag-upload ako ngayon ng video. I'm sure kung napanood ninyo ito, alam nyo kung sino yung nagko-comment sa Facebook ko, tumulong na i-check yung video ko sa YouTube kasi nakapublic na siya, guys. Kaso ang problema, hindi siya nakikita. Private pa rin. So pinuntahan ko sa channel ko, unlisted ko, hindi ko pinablik ko ulit. And parang may kalukuhan tong YouTube. Iwan ko kung anong mga nangyayari, guys, sa YouTube ngayon. Guys, ang daming restricted, daming hindi dapat gawin. Hindi siya nakikita for 30 minutes. So, nagtataka ako and kasi malalaman ko kasi may views. So, isa lang yung view. So, ako lang yung nag-view na-record doon at saka public na siya. So, nagtataka ako bakit. So, kalukuhan. Akala ko na hack.
Akala ko may pinaglalaroan yung YouTube ko. Akala ko na talaga. Yung mga kaibigan ko sa Facebook, if you are watching guys, hi, thank you. Thank you so much. Kasi doon sila ba, nakaantabay sila sa Facebook ko and sinabihan nila ako na hindi okay at saka may nagsabi na okay na ngayon sis, ganun. Thank you guys. I really do appreciate sa ninyo, sa time ninyo na binigay. Basahin ko kayo ha. Thank you kay Irene Lucagbo Bantayan. Hi po, Hilin Dipas Perez. Hi po sis. Thank you guys. Thank you so much. Irene, hello. Thank you. Si Helen, sa inyo talaga. Lovely Ann B. Bagulos, thank you. Sunset Rice, and si Tin Lapus. Hi sis Tin Lapus. At si Fines Arellano, sis, hi po sa nag-comment dito, thank you. And yeah, thank you guys. I will see you guys in my next one. Please don't forget to like this video. Good night guys. Rockabye,